Guys, kakain na kami guys. Yan, ang gulam. Kasaluin natin yung isda at saka baboy para hindi tayo ma-high blood. Guys. Para nakabili kaya ito ng bigas dito ah. Hindi ba? Ah, hindi ba sa ito? Kala ko sa'yo yan eh. Guys, kakain na guys. Shit. Ito, ito. Tayo yung kanin. Ito ka muna. Ha? Lugol pa yan eh. So, guys, kailangan makaraming kanin guys kasi babawi tayo. Hindi tayo nakakain nung nakarang araw. Guys, kawali-kawali lang muna guys. Tapos ito guys, wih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 
Mahalin natin yung ano, guys. Mm, ano? Ako, Jesus. Nako. Ah, mantika, mantika, guys, oh. Sabi yun yung nagmamantika ni. Yan, ah. Mm.